Magandang araw mga bata. Tuloy kayo sa klase ng kindergarten ni Teacher Cherry. Ako ay natutuwa at nagkita tayong muli. Naway kayo ay malusog at masaya habang nag-aaral sa bahay. Tayo ay nasa quarter 4, week 3. Classify objects according to observable properties like size, color, shape, texture, and weight. Kapag sinabing classify ang ibig sabihin, pangkatin o igrupo. Ano-ano ang mga bagay na nakikita mo sa screen? Mga basurahan, mga bola, at mga kahon. Tama. Kung napapansin mo, ang mga bagay na ito ay nakapangkat na o nakagrupo na. Isang pangkat ng mga basurahan, isang pangkat ng mga bola at isang pangkat ng mga kahon. Ngayon, papangkatin natin o igugrupo uli ang mga bagay na basurahan, bola at kahon na ayon sa kanilang laki. Ang unang bilog ay para sa malaking bagay. Ang pangalawang bilog ay para sa mas malaking bagay at ang ikatlong bilog ay para sa pinakamalaking bagay. Ating pangkatin na ang mga bagay ayon sa kanilang laki. Sa mga basurahan muna tayo. Mayroon tayong berdeng basurahan, kahel na basurahan, at puting basurahan. Ano ang laki ng berdeng basurahan? Mas malaki. Tama. Kaya naman, ilalagay natin ito sa bilog na mas malaki. Ano ang laki ng kahel na basurahan? Tama, ito ay pinakamalaki. Saan naman natin ilalagay ito? Syempre, sa bilog na pinakamalaki. Ang puting basurahan. Saan natin ito ilalagay? sa malaki dahil ang laki ng puting basurahan ay malaki magaling sa mga bola naman tayo saan natin ipapangkat ang kahil na bola sa pinakamalaking bilog saan naman natin ipapangkat ang berdeng bola sa mas malaking bilog puting bola. Saan naman natin ito ipapangkat? Sa malaking bola. Mga kahon naman tayo. Ang berdeng kahon, saan natin ito ipapangkat? Sa malaking bilog. Ang kahel na kahon, saan natin ito ipapangkat? Sa mas malaking bilog. E ang puting kahon. Saan natin ito ipapangkat? Sa pinakamalaking kahon. Magaling. Hayan, napangkat na natin ang mga bagay ayon sa kanilang laki. Mga bagay na malaki? Mga bagay na mas malaki? At mga bagay na pinakamalaki? Gamit pa rin ang mga bagay ng mga basurahan, mga bola, at mga kahon. Papangkatin naman natin ang mga bagay na ito ayon sa kanilang kulay. May tatlong bilog tayo. Dahil papangkatin natin ang mga bagay ayon sa kanilang kulay, ang tatlong bilog ay kulay berde, puti, at kahel umpisahan nating pangkatin ang mga bagay ayon sa kulay berde. Pangkatin naman natin ang mga bagay ayon sa kulay puti. At ang huli, pangkatin natin ang mga bagay ayon sa kulay kahel. Hayan, meron na tayong mga bagay ayon sa kulay. Bagay ng mga puti, bagay ng mga kulay berde, at bagay ng mga kulay kahel. Papangkatin natin o igugrupo naman natin ang mga bagay na nakikita nyo sa screen ayon sa kanilang hugis. May tatlong hugis tayo sa bandang ibaba ng screen. Mayroon tayong biluhaba, tatsulok, at parihaba. Gagamitin natin ang mga hugis na ito sa pagpangkat o paggrupo sa mga bagay na nakikita ninyo. Bago natin pangkatin ang mga bagay, ating alamin kung ano-ano ang mga ito. Mayroon tayong soccer ball, apa, aklat, pakwan, salamin, pinto, hanger, pisara at party hat. Ang mga bagay na iyan ang ating papangkatin ayon sa kanilang hugis. Umpisahan na nating pangkatin ang mga bagay ayon sa kanilang hugis. Ano ang hugis ng soccer ball, biluhaba at dahil biluhaba, ilalagay natin ang soccer ball sa loob ng biluhabang hugis. Ano-ano pang bagay ang may kaparehong hugis ng soccer ball? O ano-ano pang bagay ang nakikita ninyo na biluhaba din? ang hugis, pakwan at salamin. Tama! Igugrupo natin ang pakwan at salamin kasama ng soccer ball sa loob ng hugis biluhaba. Ang susunod naman nating pangkatin o igrupo ay para sa tatsulok. Ano-anong mga bagay na may hugis tatsulok para ipagsama-sama natin o igugrupo natin sa loob ng hugis tatsulok? Apa? Hanger at party hats. Tama. Kasi ang mga bagay na iyon ay lahat hugis tat-sulok. At ang panghuli, anong hugis ito? Parihaba. Lahat ng mga bagay na magkakaparehong hugis parihaba ay ating papangkatin sa loob ng hugis parihaba. Ano-ano ang mga ito? Aklat, pinto, at pisara. Magaling! Hayan, mayroon na tayong pangkat ayon sa hugis. Pangkat ng biluhaba, pangkat ng tatsulok, at pangkat ng parihaba. Ang nakikita ninyong mga bagay sa inyong screen ay holen, kamatis, langka, tasa sponge or spongha. Ito ay panlinis na mga pinggan o mga gamit sa kusina. At trunk o ang tinatawag natin katawan ng puno. Ang mga bagay na iyan ang ating papangkatin ayon sa tekstura. Kapag sinabing tekstura, ang ibig sabihin, ito ba ay makinis o magaspang? kapag sinabing makinis, ito ay dire-diretsyo lang kapag hinawakan mo. Madalas, ito ang gusto nating hawakan, hindi masakit sa kamay. At kapag sinabi mo namang magaspang, parang may bako-bako o may parang tumutusok-tusok sa kamay natin. Madalas, ito ayaw nating hawakan. Ating alamin muna ang mga tekstura ng bawat bagay. Kapag hinawakan mo ang holen, ano ang pakiramdam mo sa kamay? Masarap ba? Masarap. Ano ang tekstura nito? Makinis. E ang kamatis, ano ito? Makinis o magaspang? Makinis. E ang langka, parang may tumusok sa kamay? Ano ang tekstura nito? Magaspang. E ang tasa, kapag hinawakan mo ang tasa, dapat yung walang laman. Ano ang tekstura nito? Makinis. E ang spongha, kapag hinawakan mo, ano ang tekstura? Magaspang. E ang katawan ng puno, kapag hinawakan mo yan, masakit din minsan ano ang kanyang tekstura. Magaspang. Umpisahan na natin ang pagpangkat ng mga bagay ayon sa tekstura. Ilalagay natin sa palad ang mga bagay na makinis. Alin-alin kaya ang mga ito? Holen, kamatis, at tasa. Magaling! Ano-ano ang mga bagay na naiwan? Langka, spongha, at katawan ng puno. Ano ang kanilang tekstura? Magaspang. Ating igrupo din ang mga bagay na magaspang. Lalagyan natin ng bilog. Ayan, may dalawa na tayong pangkat. Isang pangkat ng mga bagay ayon sa kinis. At isang pangkat ng mga bagay ayon sa gaspang. Pagmasdan natin ang larawan ng isang babae, ano ang nangyari sa babae? Tama, may dala siyang isang kahon. Ngunit ang kanyang mukha ay parang hindi masaya. Bakit kaya? Tama ka. Nabibigatan ang babae sa pagbuhat ng kahon. Malamang, ang laman ng kahon ay mabigat. Ito namang lalaki. Siya ay nag-workout or nag-e-ehersisyo. Ang gamit niya ay barbell. Tingnan din natin ang kanyang mukha. Mukhang nahihirapan din siya. Siguro, ang barbell ay mabigat din. Ang kahon at barbell ay mabibigat. Kaya naman kahit sino ang magdala ng mga ito, mahihirapan. Kapag sinabing mabigat, ito ay may mataas na timbang, katulad ng isang sako ng bigas. Kapag ating ginamit yung weighing scale or timbangan, makikita na mataas ang kanyang timbang kasi mabigat. Ngayon naman, nasa screen ninyo ay may lapis, panyo at paper bag. Ang paper bag ay walang laman, ha? Kapag binuhat natin ang mga ito. Mabigat ba o magaan? Tama. Magaan. May nakikita kayo ngayon ng isang weighing scale o timbangan. Para malaman natin kung alin sa dalawang bagay ang mabigat at magaan. Kapag mabigat, bababa ang bagay. Kapag magaan, tataas ang bagay. Tingnan natin. Alin ang mabigat? Bigas. Tama. Alin ang magaan? Paper bag. Magaling. Tingnan naman natin. Ang bato at lapis. Alin sa kanila ang mabigat at magaan. Alin ang mabigat? Bato. Alin ang magaan? Lapis. Tama. Ating subukan ang gawain isa. Bilugan ang tatlong hugis na magkakatulad ang kulay. Ating iwasto ang inyong ginawa. Ganito ba ang ginawa niyo? ating subukan ang gawain dalawa. Gupitin ang mga larawan sa kaliwa at idikit sa loob ng chart sa kanan ayon sa kanyang hugis. Umpisahan mo na. Ating iwasto ang iyong ginawa. Ganito ba ang ginawa mo? ating subukan gawin ang gawain tatlo. Gupitin at idikit ang mga hayop ayon sa kanilang laki. Umpisahan mo na. Ating iwasto ang iyong ginawa. Ganito ba ang pagsagot mo? Subukan naman natin gawin ang gawain apat. Ito ay isang mini book. Ano ba ang mga materyales na gagamitin? Lumang magasin o jaryo. Gunting, pandikit. Paano mo ito gagawin? Ito ang pamamaraan. Una, maghanap ng larawan sa magasin o jaryo na nagpapakita ng magaspang makinis, mainit at malamig. Pangalawa, gupitin ang mga ito. Pangatlo, idikit ang mga larawan ayon sa kanilang katangian. Pangapat, pagsamasamahin ang mga pahina ng papel upang maging mini book. Ang mga nakikita ninyong mga larawan ay mga halimbawa lamang maaaring iba o pareho ang makikita ninyong mga larawan sa magasin o dyaryo. Okay yun. Ang mahalaga, tama ang katangian. Ito ay isang halimbawa ng mini book. Mga bata, naway may natutunan na naman kayo sa araw na ito. Magdasal at mag-ingat palagi. Paalam!